Diyan sa loob lang, sa loob. Diyan sa loob lang sila. Itigyan natin yung pamilya. Ganito pa yung habang pumilit. Tagay mo doon. Tapos kayo. Sarayo. Ganito. Pupunin natin yan. Mamaya pag may mga dito. Pupunin natin yan para Tanggalin ko lang itong mahalo. ha? Tanggalin ko lang itong halo. Oo. Wala sa'yo bako-bako ko yan. Kaya bako. Ang salpot mo lang. Tama yung
Salamat. Salamat.